Hello, this is OFW Observer Taiwan. I-flex natin, ipapalam ko sa inyo kung saan yung bagong location ng The Grill. Yan. Yung location ng The Grill, ang pang mag-train station kayo, ito yung Sinfeng train station. Yung dito kayo bababa sa train station ng Sinfeng, tapos kung makikita nyo dito yung dadaanan natin, pwede nating lakarin. Lakarin na lang natin papunta doon. Madali lang. Samahan nyo ako dito. Kung mapapansin nyo yung stop sa dulo, naka-red. Lakarin lang natin hanggang doon sa stoplight, tapos unang kanto, kakanan na tayo. Ayan yung stoplight, tapos yung naman train station. Nilakad natin, ayun Sinfeng train station. Mga 5 to 10 minutes nandun na tayo. Ayan, mula dito sa stoplight, liliko na tayo, kakanan na tayo Ayan, mayroong stoplight sa dulo. Yan na yun. Yung stoplight na yun, kulay na yun, naka-green na yan. Diyan na, sa gilid na lang yan. Ayun, may makikita tayong 7-Eleven dito. 7-Eleven. Yan na. Malapit na. Ayan, dito lumipat yung The Grill. Kung dati doon sa may looban ng Hukou sila, ngayon dito na sila sa sa labasan. Sa tapat lang sila ng kung alam nyo yung dinadayo na na Lomi House ang tapos ng Rechana. Ayan lang po sila, diba, lalakarin lang din mula sa train station. Kaya kung gusto nyo pumunta sa Rechana, lakarin lang mula train station, tapos The Grill ang tatapat na. Lechon belly, lechon manok, grilled fish, chicken barbecue, pork barbecue, yan po. Sinigang papaitan, a taste of the Philippines. The Grill. Makikita na kaagad yung Sinfeng train station. Lapit lang. Okay guys, dito nagtatapos yung location guide ng The Grill. Bagong location nila dito sa may malapit lang sa Sinfeng train station. Lakarin lang 5 to 10 minutes. Yan, pwede na kayo makarating dito. At sa Rechana, Lumi, nasa tapat lang yung Rechana. Okay, maraming salamat po sa kay Gonzaga Biniso 7 sa nag-sponsor ng aking face mask. 180 lang guys. Murang-mura na to. Makapal, talagang maganda siya pa. Safety tayo dito. Okay, maraming salamat po. This is OFW Observer Taiwan. Bye bye.